Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Trying to be a blessing. Hi na hapon, magandang hapon. Good afternoon to everyone. Being there for that and simply being Okay, grateful. so marhay na hapon, good afternoon to everyone. Sister Jessie po, welcome to Usapang Bukasyon ACI. Welcome to another inspiring episode of our program. So shout out po sa gabos na ACI Sisters, ACI Family, and Raphaelians. Okay, so today is Friday, August 14, 2026. Fiesta po ni San Maximilian Maria Kolbe, isang paring Pransiskano misyonero at masugid na deboto ng mahal na Birheng Maria. Sa gitna ng madilim na panahon ng ikalawang digmaang pandaigdig, nasubok ang kanyang pananampalataya sa isang pambihirang paraan. Sa Auschwitz, nang hatulan ng kamatayan ang ilang bilanggo. Kusang loob na inialay ni Padre Kolbe ang kanyang buhay kapalit ng isang ama ng pamilya. Sa kanyang huling mga sandali, ipinakita niya ang isang pag-ibig na hindi lamang sinasabi kundi isinasabuhay. Isang pag-ibig na nagmumula sa Diyos at tumuhubog sa isang pusong handang mag-alay ng sarili para sa kapwa. Magandang hapon sa inyo lahat. Good afternoon everyone. Sister Hang po. Shout out to Tita Aurin, Tita Wilma, Lady Castro, our Apostle and Key and Kat, and on those who are listening and watching our program this afternoon. Last Friday, episode 96, ay binamangatan up close. Navigating Medical and Law School. Ngayon hapon, episode 97 ay binamagatan The Blessed Mother in the Life of Religious Priest. Meron tayon kagalan-galan na mga bisita bari. Ang isa sa nila ang Bishop Emeritus ng Cáceres. Happy Fiesta sa lahat ng mga parokya ng Assumption. Bukas, solemnity po ng Our Lady of the Assumption. Our Lady of the Assumption, pray for us. Maray na hapon, maayong hapon sa tanan. Sister Net po, belated birthday greetings to Bing, Abigail Afable at Sister EB, ACI. Shout out kay Ate Auring, Ate Belen, Malin, Ate Ludi at Hana. Shout out sa ako ang papa ug mga igsuon, Ate Gigi and Manay Jojo, ug sa ilang mga pamilya at sa lahat ng mga sumusuporta sa Usapang Bukasyon ACI. Ano ang naging papel ng mahal na Birheng Maria sa buhay ng isang male religious na katulad ni San Maximilian Kolbe na may misyon na dalhin ang mga tao papalapit kay Kristo? Sa episode na ito, samahan ninyo kami sa pagdinilay sa buhay, bokasyon at misyon ng ating mga panauhin na katulad kay San Maximilian ay mga relihiyosong pari na nagmamahal kay Maria upang higit na makilala, mahalin at paglingkuran si Jesus. Dito lamang sa Usapang Bokasyon, ACI Episode 97, The Blessed Mother in the Life of a Religious Priest. At ito na po ang ating mga guest. So please introduce yourselves. Father And Archbishop. and Archbishop. Sinang mauna po sa inyo? Magpakilala. Yung mas malaki. Sige, Father Cardinal. Bato-bato-pick na lang po, Bishop. Bato. Sige. Okay, by the way, I am Father Conrad Maria Flores, an active member of the Franciscan Friars of the Immaculate, and recently the Father Guardian of our community here in Naga, Camarines Sur. So I am a Cebuano, I am a Boholano by birth, Yeah. pero lumaki po sa Cebu, then na-assign sa different areas
So right after my ordination, I was assigned in Cebu. Then after Cebu, in Mindanao. Then after Mindanao, here in Naga City. So halo-halo po yung mga dialect ang natutunan. So magandang hapon po sa inyong lahat. Thank you, sisters, for inviting me for this program of yours, Usapang Bukasyon, ACI. Shout out mo po, Father Conrad. Shout out ko po yung mga pamilya ko dyan sa Cebu at saka yung community ko po dito sa Naga, ang mga friars, at saka yung mga Franciscan Sisters of the Immaculate na nasa Panikwason, at sa lahat po ng mga nakikinig sa ating himpilan sa Radyo Veritas Legazpi. Magandang hapon po sa inyong lahat. Wow, feeling ko nasa Radio Veritas Thank you. Father Conrad, taga Ay. Paisano de Ita. Sa Cebu Yes, po ko na sister. tao. And then 5 Okay. years mi na-assign sa Bohol. Bago lang. My Nice. previous assignment was in Bohol. Wow. Tagbilang, Talibon. Yes, Atalibon. Talibon, Kami Katigbian, Bohol. Pero part- Diocese of Talibon. Talibon, okay. Yeah, oo. opo. Kami Tagbilaran. Yeah. Thank you, Father Conrad. Yes po. Thank you. Yes, Thank and you. our His Excellency. Okay, na po. Magandang hapon po, mahaba pong pangalan ko. Rolando Octavus Joven Tria Tirona. Ayun, madalang i-memorize. Mahaba eh. Octavus dahil pangwalo ko sa magkakapatid, ako po bunso. wow. Octavus, Latin yun, meaning 8. 8. Ang mother ko, Joven, tiga Ilocos Sur. Kaya looking joven ako, young. Forever young, forever young. Ang father ko po ay may dalawang apelyido, Tria Tirona. Kami po ay tubong Kawit, Cavite, ang bayan ng mga revolusyonaryo. Emilio Ang lolo ko, si General Candidate Tria Tirona at Daniel, yan po ang kaskabarkada ni Emilio Aguinaldo nang lumaban sa mga Kastila. Wow. Wow. Yan po. Ako po ay sinilang sa Maynila, no, 19 forgotten, no? Pero ako po by choice ay Dagayenyo, taga Bicol. Dahil mahal ko ang Bicol. Masarap dito sa Bicol dahil sa Bicol region hindi ka may stress, hindi ka magkakaroon ng high blood dahil Bicol, be cool. Be cool. Be cool. Chill lang. Kaya Bicol ako dito, cool ako dito. Cool. Ako po ay emeritus. Cool na cool. Ibig sabihin ay retired, no? After 50 years of 30 years of being a bishop. Wow. Ayun po ang 1.5 sa Maynila, and then sa Malolos 8 years, then 9 years sa Infanta, 12 years sa Cáceres, no? Mas mahaba. So, opo, ako ay 59 years as professed Carmelite, o Discalced Carmelite. So, last month, 59 years po kung anibersaryo ng aking first profession. Ang edad ko po ay bata pa, 80 years old. Wow. Oo nga, kabe-birthday yan ni Bishop. So, shout out, of course, sa aking kapatid, si Bishop Bong Bailon, no? Kaya as Bishop Rex, lahat ng mga bishops ng Bicol Region. Shout out sa mga pare. Siyempre, ang mga malapit sa akin puso, ACI Sisters dito sa Sabang. Wow. Sa Naga, sila Sister Sharon, Aline, Raylene, Julie, ganyan. Na pa ba? Memorize lahat Opo, yun lang po. Ako'y natutuwa maging bahagi ng inyong programa, Usapang Bukasyon. Talaga naman dapat nating hindi lamang pag-usapan, kundi dapat ipanalangin natin ang paglaganap, pag-usbong pa ng maraming bukasyon. Amen. Yun lang po. Amen. Opo. Thank you. Sister, yung bang may yung sa likod mo, may usok, wala? Para kasi ba't umuusok tug sa iPad ko? Mausok. Kailangan natin Malapit- manalangin kay malapit Mama sa- Mary para sa bukasyon. Sister, Vietnamese siguro yung una, di ba? Vietnamese ba? Opo. Masarap ang ano daw. Sige, sister. Tagang ka na, sister. Pareho kayong fruit ng aming retreat. Kasi na-meet namin kayo for the first time sa Naga. And then, you immediately said, yes, salamat kay Ina. Alright, sige. Sister. Opo, so I will follow up the question. From the eyes of a child during your growing up years, how did you see your mother,
Please complete this sentence. She was like a... Why? Wow. Very interesting question. The same question now, Bishop. O muna, Father. Ikaw na muna para ko kopyahin ko yung sagot ko. Copy-paste lang. Copy paste. Okay, so maybe I could describe my mother. My mother is like a Wonder Woman to me Oh. because she is my strength. She is the one of the greatest inspiration of my life. She may be an simple housewife for me, for us, but for me, she is a woman of extraordinary strength, Yes. extraordinary love, and extraordinary sacrifice. Siya po ang nagtitake care sa aming bahay, sa tahanan, at hinahanda yung mga basic needs na kailangan namin araw-araw. So she makes sure that we have food on the table. She makes sure that we have clothes na magagamit, no, sa araw-araw na pamumuhay. So many things na ginagawa ng aking nanay para siyang ordinary lang sa mata ng ibang tao, but behind those simple acts, nandyan po yung tinatawag na great love na ibinahagi niya sa aming pamilya. At yan po ang dahilan kung bakit I call my mother, she is truly my Wonder Woman, because she is strong, loving, selfish, and always there when I need her. So her life and sacrifice continues to inspire me to become a better person po. Beautiful. What a beautiful experience Yeah. of you having Wow. this Wonder Woman mother. Yeah, the Wonder Woman, Father Conrad. Malaki Yes po talagang po. impact ng karanasan, ng grabing naminahal at nakita mo Yeah. anong klaseng pagmamahal, and you describe it as someone who self-sacrificing love. Yung ganun. Yes, oo. Galing. Thank you, Father Conrad. You're Wow, si welcome Bishop. po. Sige, yung nanay. Ako naman po ang larawan na nanatili sa aking puso at isip tungkol sa aking ina. Siya isang parang butterfly, no? Na very gentle and moving, hopping from one child to another. Wala kami magkakapatid. Inaalagaan niya, inahalikan niya, no? Pero ang mga butterfly, makulay ang kanilang wings, makulay din ang kanyang buhay dahil marami siya mga sinasabang organizations, dating teacher siya, so very much involved siya sa simbahan, you know, at lalo na yung mga civic organizations, local and international, no? So yun siya, very gentle, no? Pero para rin siyang queen bee dahil sa kanyang leadership, no? Na pagdagalit, no, mahirap, mamamaga pag ano ka, kaya queen bee siya, no? Kaya talagang ano, in control sa bahay. Umayos ka. In control sa bahay siya. Na inaalaga niya kami, no? Disiplineran siya, pero in a gentle manner. At saka siya nag-guide sa amin lahat sa pagsisimba, sa faith, sa novena, siya nag-gather. Napipicture ko pa pag Wednesday, lahat siya nasa kama. Tapos nakikinig kami ng radyo, yung from Baclaran, lahat kami mga anak nakapalibot sa kanya. Nagdarasal kami lahat, nagmamano kami. So yun ang larawan ko sa kanya. Both a gentle butterfly, you know, at the same time a queen bee because of her leadership and strong personality. Hindi naman very, very strong, pero ano siya, talagang magaling siya sa mga organizations. Magaling siya sa organizations, sa mga meetings, sa mga speeches, kasi dati ng teacher, kaya ang sinasama niya, mga, you know, mga kaibigan niya, madalas siyang ma-elect para sa mga board, ganoon lang. Yeah, pero more than that, syempre, merong puso nagmamahal. Yes po. Yan naman. So, mana-mana lang pala sa manner of leadership. Yan, Oo. totoo. Bishop, youngest ka po? Yes, youngest. As the youngest, I was PDOES. PDOES. Yun yung acronym na ginagamit ng martial law. Ano yun? Anong sabihin ng PDOES? As the youngest,
I was poor, deprived, oppressed, exploited, struggling. Kaya dumating sa punto nung sinabi ko, nanay, bakit pa ako isinilang? Dahil di ba pag bunso ka, ikaw ang sinisisi, ikaw ang pinagbibintangan, ikaw ang tinuturo, ikaw inuutusan, di ba? Ikaw binubuli. No? Kaya humantong ako sa gano'n, nanay, bakit pa ako isinilang? Ang galing naman. Kaya pala naging servant of servants. Servant of all servants. Ayun. Ang galing naman. Sige po. So maganda siguro pag-usapan kung paano nagsimula yung inyong bokasyon. And then how did you nurture and strengthen your vocation through the years? Kahit a glimpse lang po. Konti lang. Bishop na ba nang mauna para ako naman ang mag-copy sa kanya? Actually, ako po ay plano ko talaga maging sundalo kasi ang mga lolo ko, revolusyonaryo, mga generals. Yes. And I wanted to continue yung tradisyon na yon sa military. So kaya nung high school ako, officer ako sa PMT, Pre-Military Training. Okay. At lang sa San Beda College, officer din ako, naging company commander ako, na ganyan. Pero ang Diyos parang may ibang paraan dahil nung 16 years old, 15 years old, about to graduate sa Centro Escolar University, no, ng high school, pinadala ako sa Baguio para sa Student Catholic Action Leadership Training. And then during the break, isang madre ng St. Paul, binagbigay siya ng mga gospel, no? Libre. Kasi kung binibenta yun, hindi ko bibili. Ang pera dala ko, pambili ng patatas, kamatis, kamote, no? Yung binibili mo sa Baguio. Eh dahil libre, so tinanggap ko yun. During the break, isang sulok ng hotel, during the break, at random, binuksan ko yung libro gospel. First time ko nahawakan ng gospel. Nabasa ko yung The Parable of the Sower and the Seed. Di ba? Yung naghahasik. Di ba? Tapos yung pagkabasa ko, yung 4 na uri ng lupa, para may nagbulong sa akin, Rolly, anong klase kang lupa? Matinig ka ba, mabato, maganyan, o masagana? No? So yung tanong na yon, hindi ako binitiwan ng 4 na taon, 4 years, hanggang sa college ako. Pero naobserbahan ko na paggabi, buwi ako sa bahay, every night, gigising ako, binabasa ko ulit yung Ebanghelyo. Tapos umiiyak ako. Ganon. Tapos nagiging pala simba ako. Sabi ng nanay ko, sisimba ang anak ko, araw-araw, wala namang examination. hindi ako exposed sa simbahan, hindi ako churchy. Ang exposure ko sa simbahan, pag Sunday lang, kasama ng magulang ko sa simbahan, kasama ng tatay, tigagising sa tatay ko after the homily, you know. Tapos so yun, pero nagsimula yan, siguro high school, hanggang sa nag-retreat ako, college na ako, talagang dala-dala ko yan. Nawalan na ako ng lasa, ng mga party, ng mga gimmick ng teenager. Nagbabasa na ako ng spiritual reading on my own. Wala nag-guide sa akin, walang spiritual director, walang vocation search in pa nung panon eh. Kasi pumasok ako 1964. Hindi pa kayo pinapanganak. Di pa. Ako lang. Tapos bodong dalawang kapatid ko, madre, isang yung doktora sa Amerika, nagmadre siya, yung Daughters of Mary Health of the Sick, the misyonaryo, doktora siya. Yung isa naman sa Holy Spirit, sa Benjola, yan, naging misyonaryo. So, pero mga gulang ko, hindi nila ako pinush. Hindi. They were just observing. And then, I found out, they were telling my 2 sisters, the madre, na, si Rolly parang nag-iisip ng bokasyon. Pero eventually, after 4 years, tinatangga akong takasa, pero dala-dala ko. Nag-retreat ako, personal, first time ko. And then, nagbukas ako sa pare, si Father James Bacan, Jesuit. Sabi ko, may dinadala ako sa dito. Sabi nung pare, sabi sa akin, son, pag tinawag ka ng Diyos, hindi ka makakatakas. Sabi niya. Hindi ka makakatakas, habulin ka dyan. Sabi, ba't di ka pumasok sa seminaryo? Ako, takot ako sa seminaryo. Dahil mataas ang tingin ko sa seminaryo. Sa mga seminarista, matatalino. Sabi ko, hindi ko kakayanin yan. Ganyan. Tapos, pati sa pare, hindi nga ako marunong mag-serve ng bata. Natutulang ako mag-serve sa seminaryo na eh. Pero, naniniwala ko, ang aking motto, sabi ko, dapat mag-oo ko dahil nakakaya kay Lord kung hindi ako mag-oo. At least mag-oo ko sa tawag niya. Kung
ko kaya, di okay lang. At least nag-oo ko sa kanya. Yeah. So kaya ang naging motto ko hanggang ngayon bilang pare is being a Carmelite is courage and generosity. No, maging matapang at maging mapagbigay. Ganun. So, yun, nung nag-retreat ako, inusap ko yung vocation director. Una, nag-apply ako sa SBD. Tapos yung vocation director lumabas after my interview, sabi niya, may telephone ko, tingin ka muna dyan sa mga magazine. Nabasa ko yung binabasa ko sa San Beda, sa mga, mahilig ako magbasa ng mga Cistercians, mga contemplative, Trappist, Carthusian. Nakita, nakalagay doon, meron praying hands, ganyan. Nakalagay, be a man of prayer, be a Carmelite. So, tapos sa likod, may schedule sila, yung 11:30 matins o yung first prayer, gumigising sila. Sabi ko, ito yung binabasa ko sa mga Carthusians, mga Trappist, tinago ko. Hindi na ako bumalik sa SBD, tumawag na ako sa Carmelites. So within 1 week, pumunta yung vocation director sa bahay namin. Una, ako muna in interview, pumunta ako sa Carmelite, sa Quezon City. Then yung pare, pumunta sa bahay namin, namin ang parents ko. Then within 1 week, pumunta na ako sa Iloilo as aspirant, then novitiate, and eventually, tuloy-tuloy na sa awa ng Diyos. So yun ang ano ko. Siyempre, sa gitna nito, alam ko na malaki ang role ng Blessed Mother. Pero mamaya natin pag-uusapan niya. Ang ganda, solid na solid, Bishop. Ang solid na solid ang iyong vocation story. Ang galing. Ang galing. Thank you, Father Conrad. Welcome. Very inspiring. Yes po. Very inspiring. Oo. Sobra. I-copy ko man sana, pero iba kasi yung story ng O, kanya-kanyang kwento, di ba? Sige. Anyway po, yung vocation story ko po, masasabi ko na it start when I was a child. Yung magsisimba, ma-attract sa mga altar servers, lalo na sa mga pari. Pero ini-ignore ko yung attraction na yan dahil din kasi yung pamilya namin naninirahan po sa maituturing din natin na squatter area. So, ang palagi nasa isip ko noon that time is I will become a successful person, at least may ahon ko yung pamilya ko sa lugar na yon, at least makatulong ako sa parents ko na makapagbigay ng dissenting tahanan sa kanila. So during my elementary years, very focused sa studies. Kami po yung unang mga science class section sa time namin. And then nag-graduate po ako ng elementary with honors po sa Wow. ganyan. So, yan nga yan po, Bishop, kasi nga yan ang inspiration ko na at least makaabil ng mga scholarship, kasi alam ko yung parents ko hindi talaga makapaaral sa akin sa college. So, sa high school naman, noon scholar ako doon. Then last time, unti-unti yung nawawala yung attraction ko sa mga pari, lalong-lalo na diocesan, dahil during high school, na-involve po ako, naging active po ako sa isang charismatic community. Charismatic community, very particular siya dahil yung spiritual director nila ay hindi siya diocesan, kundi isang religious. Siya po ay isang membro po sa community namin. Practices nila sa mga youth, ina-apply namin yung mga youth. So, yung kagaya ng Marian Consecration, kung saan sa Marian Consecration, nakalaad doon na yung mga young ones, hindi muna papasok sa relationship until na hindi makapagtapos ng pag-aaral sa high school. So yan po ang nagiging way of life ko noong high school ako, 3rd year, 4th year. Kaya meron talaga akong parang may sasabi na karelasyon sana, pero hindi talaga as official dahil I was bound by this consecration na hindi mo na papasok to any type of relationship unless na hindi ka makapagtapos sa high school. So, yun po ang life ko noon during my elementary and high school years, no? So, very very busy, very active ako sa community. In fact, ako yung isa sa mga core members, pinakabata na core member sa youth. But a lot of activities kami ginagawa, then so guided by our spiritual director. So yung 1 week before, pero during that high school life,
marami ka rin mga iniisip kung ano mo ang kung ano ang gusto kung anong plano ko after my high school. So palagi ko talagang iniisip is sana makapagtapos ako sa college with the course of accountancy. Then after 1 year, preparation for taking board exam na gusto ko talaga magiging CPA, at least maibigay ko kung ano ang pangangailangan, hindi lang pangangailangan kundi maski na ang gusto ng aking parents, then may ahon ko sila sa lugar na yon. Yan po ang inspiration ko. So nawala po yung parang spiritual aspect na gustong pumasok sa religious o gustong pumasok sa pagiging pari. Kasi nakafocus po talaga ako sa attention na natutulog sa family. Kaya nga during 4th year, during graduation, hindi ako nag-busy sa preparation para sa graduation, kundi ang kabisihan ko during that time is meron kasi akong tatlong mga kaibigan, very close, in which kagaya din yung sitwasyon ko na galing din po sila sa poor families, pero mayroon silang plan sa buhay nila. Kaya ang ginawa namin during preparation for graduation, naghahanap kami ng mga different scholarship. So, para lang talaga makapag-aral sa college. So, isa sa mga in-applyan kong scholarship is yung college ay yung school kung saan boom yung course na gusto kong pasukin. At yan po ang either ang USGR at saka San Carlos, no? Yeah. Sa San Carlos, there's a possibility kasi meron din akong kakilala na nag-aaral doon na pwede akong matulungan na makapasok as a working student. So, nag-apply po ako, nag-take ako ng mga exams. So, after ng exams, no, dumating yung graduation. So, after graduation, wala na akong ginagawa. Kaya yung spiritual director namin sa community, which is Franciscan, nag-invite sa akin na to have a search-in sa community nila. So, pumunta po ako doon sa Konsolasyon, sa market house po namin doon sa Konsolasyon for 1 week lang sana yon, 1 week observe or one week search-in. So, during 1 week, I was inspired, no, sa way of life na nagdadasal umaga. Then isa pa sa nakapa-attract sa akin sa kanila is yung sa hapon. Kasi during sa hapon, after nung rosary, meron pong recreation, then may basketball ang palagi mga practice. Pero na-attract ako ng ganyan kasi nga palagi din naglalaro ng basket during that time. So, pag after ng 1 week, nagustuhan ko yung way of life nila, pero wala pa yung desire na papasok. Kinausap ako ulit ng spiritual director ko, sinabihan ako na kumusta, tumawag muna daw ako sa bahay, itanong ko yung parents ko kung meron bang mga results sa mga in-applyan ko mga scholarship. And unfortunately, wala po talagang respond. Kaya sabi ng spiritual director ko, what if you would extend your search in for another 1 week? Nag-extend po ako, nagstay ako for another 1 week. But during that second week, there are 3 consecutive nights na minsan hindi ka mapakali at magising ka lang sa at the middle of the night kasi merong isang panaginip, the same dreams. At na yan is habang naglalakad daw kami, parang Boy Scout camp namin yon, naglalakad kami sa bundok at bigla na lang akong parang nahulog sa bangil at butang merong somebody na nag-extend ng kanyang kamay. Kamay nila, makita mo yung kamay pero hindi mo ma-recognize yung mukha, pero ma-recognize mo yung suot niya. At yung suot niya naman is yung suot ng pangpari, ganyan. So yan, consecutive night, sunod-sunod. After that second week, yun, kinausap ko yung spiritual director ko, yun, sinabihan ko siya, Father, ito yung nararanasan ko during this second week na meron akong dreams at ito yung dreams ko. At alam mo, sabi niya sa akin, yan, nagmamanifest na yung vocation ko. Alam ko, Father, dahil lang sa dreams, nagmamanifest na yung vocation ko. Wala na ba yung bali yung palagi kong iniisip na gusto ko tapos ng ganito, yung plano ko sa buhay. Palagi ko yung iniisip, Father. Yan ang gusto kong gawin. Kaya,
hindi niya ako pino-force at sinabihan na lang niya ako na, okay, bibigyan kita ng 1 month to decide. Balik ka sa inyong bahay, try to reflect, and try also to gather, kung makapag-decide ka, try to gather also the documents. So, nung balik ako sa bahay, after 3 days, there's a longing, no? Longing sa way of life nila. Wala kang peace of mind, hanggang nag-surrender na lang po ako sa sarili ko at sinabihan ko yung mama ko, napaalam ko kanya, okay lang po ba sa inyo na papasok ako sa kumbento? At yung mama ko is very supportive. Sabi nga sa akin, ang dapat mong gawin is magpaalam ka sa papa mo. Oo. At yan ang parang challenges ko, kasi yung papa ko is yung typical na tao na kakausap lang sa'yo paglasing. And then yung papa ko is very proud sa akin, kasi meron na experience niya yung during elementary school na first time na umakyat siya sa stage. Then nandun pa yung sister ng amo niya, kasi siya yung invited guest during our graduation sa elementary. So proud sa that time, kasi nga nandun yung sister ng amo niya, hindi niya naisip na nandun. So hindi niya yung makalimutan. At isa pa is every time na every Saturday and Sunday sasama niya ako sa trabaho, kaya madali lang din para sa akin na magmaneho ng sasakyan, kasi yung papa ko is company driver. So palagi ako nasa gilid niya. At during that occasion, palagi niya talaga akong in-encourage doon, kahit ganito man ang buhay natin, pero gagawin ko ang lahat, magsusumikap ako, magtatrabaho ako para lang na makapag-aral ka. Kung makapag-aral ka man, sana magiging seryoso at tapusin mo ang pag-aaral mo, at least makatulong ka sa pamilya. So yan talaga ang palaging request niya sa akin, at yan ang isa sa mga dahilan na parang yung challenges ko na paano ko to isasabi sa papa ko, hindi ko na maipagpatuloy yung gusto niya dahil papasok ako sa kumbento. So nagdasal talaga ako, hanggang binigyan ako ng courage ng Panginoon na harapin siya at sabihin, at sinabi ko sa kanya, pasensya na kayo, may gusto akong i-reveal sa inyo. Attract po kasi ako sa buhay ng ganito at gusto ko nang pupasok sa kanila. Okay lang po sa inyo. Alam niyo po, sabi niya sa akin, 2 lang. Ako hindi kita pipigilan, pero may gusto akong ipagawa sa iyo 2. Una, bumalik ka sa province natin at magpaalam ka sa lolo't lola mo. Both side. So sa Bohol at saka sa Camotes. Then pangalawa is nagpaalam na siya sa akin na pagpapasok daw ako, hindi siya hahatid sa akin dahil baka hindi niya makontrol yung emotion niya. So ito yung interesting. Pumunta ako sa both side ng parents ko, sa Bohol, di sa Camotes. Alam niyo naman yung mga matatanda, kahit na walang-wala, pero dahil proud sila sa desisyon ng kanilang apo. Yung mga alaga nilang manok, baboy dyan, kinatay para lang mag-counting despedida, ganyan. So nahihiya naman ako, kasi sayang naman yung inalagaan nilang hayop. So they are very supportive and very happy para sa bukasyon ko. Kaya pagkatapos ko doon sa Bohol at sa Camotes, bumalik ako sa Cebu para ihanda ko yung sarili ko. So that day na papasok ako, meron ding isang event na nangyari. The second test na ibinigay ng Diyos sa akin. At kasi yung before ako lalabas sa bahay, may biglang postman na dumating Scholarship. sa bahay at nag-abot ng yung envelope galing sa school kung saan ako nag-take ng scholarship. Then nung binuksan ko at binasa ko, sana is full-time scholarship pero working student. So that's all. Siguro yun, possibility na sana na makapag-aral ako, ma-achieve ko yung goal ko sa buhay, yung plano ko. Pero nung binasa ko yung letter, nung tapos ko binasa, alam mo po, ang unang pumasok sa isipan ko, hindi yung plano ko na palagi ko iniisip. Pumasok sa isipan ko,
paano kaya pag hindi ako papasok at yung lolo't lola ko dito sa Cebu at magsabi sila sa akin, sayang naman yung kinatay nating manok at saka baboy. Pasok pala. Kaya para sa akin, no, parang ina-attribute ko rin ko po yung bukasyon ko sa lolo't lola ko. Dahil kung iba yung pumasok sa isipan ko after na nabasa ko yung scholarship, siguro hindi ako magpapatuloy sa bukasyon ko. Pero yun ang pumasok sa isipan ko na magsasabi yung grandparents ko na, bakit hindi ka pumasok? Sayang yung kinatay nating manok at kababoy. Kaya pumasok ako. Then nung pumasok ako, very thankful po ako kasi so far until now wala pang mga mabibigat na temptation na nakapa-shaken sa bukasyon po ako. At thankful ako dyan kay Mama Mary sa pamamagitan ng intercession ni Mama Mary. Pang ilan ka po sa magkakapatid, Father Conrad? Ito po ang pangatlo Out of? out of 4. Second to the youngest. And then, ilang years ka na po as pari? I was ordained priest last 2018 po. So 8 years. Wow. Uh, Pero pumasok po ako is 2016. So, 11 years na rin. Yes po. 10 years pala, 10 years. Yeah. Time check muna tayo. Ano, Okay. 2006. 20 na. 20 na. 20 years na, Years oo. na, okay. Opo. Okay, time check is 1:40. An oras hatod sa Indokang. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Nutroplex with Talino Booster Formula. Tulong para bilis isip, todo focus, at bilis diskarte pa. Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liverade Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Nutroplex with Talino Booster Formula. Experience New Star Online for a chance to enjoy exciting daily rewards and bonuses. Have fun. Take it easy. Promo runs until December 31, 2026. EGLD reference number MKTG-2026-0949. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kapag hanap mo'y karne na sariwa at dekalidad, nung Meatshop ang sagot, subok na at tapat. Skinless na manok, malinis at ready iluto. Perfect sa pang-ulam ng buong pamilya mo. May longganisa na malasa, pang-almusal na swak. Bawat kagat ramdam mo ang sarap na di tinipid kahit saglit. Siomay na juicy, paborito ng bata at matanda. Nung Meatshop ang pangalan na tiyak mo maaasahan na. Kung gusto mo ng frozen meat na fresh at sigurado, Nung Meatshop ang choice na swak sa budget mo. frozen meat na quality, panalo sa presyo talaga. Sa lasa at linis, ramdam mo agad ang kaibahan. Nung Meatshop ang tunay na kaagapay ng tahanan. Almusal hanggang hapunan na busog at saya. Longganisa, skinless, siomay na pampasaya. Frozen meat na madaling lutuin kahit kailan. Perfect sa abalang oras ng bawat tahanan. Kapag kalidad at sarap ang hanap mong tatak. Nung Meatshop ang brand na hindi ka bibiguin kahit saglit man lang.
abot kaya ang presyo nung meat shop ang katuwang mo. Rain, rain, go away! Ubo ng bata? Para dyan, may Plemix for Kids. Ang Plemix for Kids ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tigil ang ubo, ramdam ang ginhawa. In banana and orange flavors. Be wise, Mommy! Cough, cough, wet away! Yay! Pambatang lagundi, Plemix! Vitex Negundo L. Lagundili is a generic name of Plemix for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Welcome back sa ating programang Usapang Bukasyon, episode 97, na pinamagatang The Blessed Mother in the Life of Religious Priest. Okay, so Bishop and Father, how has your relationship with the Blessed Mother evolved through the years as a priest? And in the case of Archbishop Tirona as an archbishop with so many pastoral and administrative responsibilities. Actually, I trace this on our devotion, family devotion to the Blessed Mother. Mga novena sa Our Lady Perpetual Help, and then yung Black Rosary. Ewan ko kung naalala niyo yung Black Rosary. No? In 1 week, we moved the image of Our Lady of Fatima from one house to the other. And I think that devotion has had malalim na impluensya sa akin, yung Rosario. No, pag-rosaryo namin sa Black Rosary. Teenager pa lang ako doon eh. Kaya pag sumasama ako talagang, minsan pinag-lead nga ako ng Rosary. Yung first 2 days, 15 minutes yung Rosary. Later on, naging 45 minutes. Dahil iniisip ko talaga yung sinasabi ko. Kaya ayaw lang nila ako pag-lead dahil pag ako nag-lead daw, mga mahabang Rosary. And then until I entered Carmel, siyempre yun, nalaman ko ang Blessed Mother. Pero I would say innate, siguro influensya ng parents ko, ng family, yung devotion sa Blessed Mother. So the Blessed Mother has been with me all throughout my vocation as a seminarian, as a priest, and most especially as a bishop. So moving from Fatima to Mount Carmel, ngayon naman to Our Lady Peña Francia, but the same mother, different titles. Thank you po. So, sa akin naman po, I could trace yung devotion ko kay Mama Mary. Sa tingin ko hindi po sa family kasi yung family namin hindi talaga din as in religyoso that time. Pero sa community po when where I belong when I was still young. So yun po ang Balik Gunitay community, charismatic community siya, pero very particular siya kasi may halo siya talagang religious aspect kasi nga dahil sa spiritual director namin, which is member of the Franciscans of the Immaculate. So, ano yung spirituality nila, unti-unti din ini-encourage na i-apply sa charismatic community. So, sa community, natuto po akong mag-rosary, yung devotion kay Mama Mary, lalong-lalo po talaga yung rosary, no? Kasi yan ang palaging dinadasal namin kahit anong ginagawa namin while traveling, no? Nagdadasal. Then ang isa pa is every chapel sa mga community members nagdadasal po kami ng rosary, then hoping na encouraging a lot of young ones na mag-join sa amin sa rosary. So yan po ang isa sa nakapa-inspire sa akin. Then na flourish po yung devotion ko when I already entered the community. Mas lalo kong naunawaan yung spirituality namin, lalo ngayon yung spirituality ni Saint Maximilian Mary Kolbe, yung total consecration of the Immaculate, no? So that we will become the instrument of the hands of the Immaculate, instrument of the Immaculate to bring souls to Jesus. So yan. Then marami din po mga experience na nakapa-encourage or nakapa-deepen sa presence ni Mama Mary sa religious life ko at lalo na sa priestly life ko. Kasi nung pinaaral po ako, ang community kasi namin is Italian based. So lahat ng mga
candidate for priesthood, pinapunta po sa Italy para mag-aral. So doon po ako nag-aral ng theology. Then before po nag-aral ng theology, may mga palang exposure. Then during my exposure, I was assigned to one of the Papal Basilica doon sa Rome, at yan ang the Basilica of St. Mary Major. So I was stayed there for almost 4 years, no. So doon ko talaga inala yung preparation ko for priesthood, at masasabi ko po talaga na yung pagiging pari ko, laki talaga ang role ni Mama Mary, kasi siya po yung nagpapa-inspired ko palagi every time na may mga temptation na dumarating. Then si Mama Mary din talaga parang ginagabayan ako, tinuturuan ako anong kailangan dapat na baguhin sa sarili. I could say na I really mold, no, during that time when I was assigned in the Basilica of St. Mary Major, na nakakatulong po sa akin, especially in my priestly ministry kung saan man ako na-assign, lalo na dito sa Magatin po. Ano po ang favorite title nyo kay Mama Mary na closest to your heart po? For me is Salus Populi Romani po talaga. Sorry? Salus Populi Romani. Yan po yung title ni Mama Mary na makikita natin doon sa Basilica of St. Mary Major. All right. English, Father. I-translate nyo po sa English. Salvation of the Roman people. Salvation of the Roman people. So, dito sa amin sa Daraga, sa Albay. Our Lady of Salvation. Our Lady of Salvation. Yeah. Our Lady of Salvation. Yeah. Thank you. Archbishop, ano po, curious na kami, ano pong pinaka-title? Be cool na rin ba? Nung ako ay naging Carmelite, ang pangalan ko, meron kaming parang additional name. Yung additional name mo sa when ako Brother Rolando of the Immaculate Heart of Mary. So yun ang ko talaga, Immaculate Heart of Mary noon, August 22 ang fiesta. Yes. So ngayon kaya yun ang talaga nag-guide sa akin sa bahay, meron akong image niyan. So yun ang din devotion, yun ang pangalan ko. Dati dapat Aloysius, pero nakita ko yung Saint Aloysius. Di ba? Nagpapalit tayo ng pangalan. Yes po. Una kong pinili before entering the novitiate, Saint Aloysius. Pero nakita ko yung image niya. Chubby siya, may lipstick, blonde. Tinanong ko sa Kristan, sino yun? Sabi, Aloysius. So bumalik ako sa Novice Master, sabi ko, pwede ba balik tala ako sa Rolando? Sabi niya sa akin, yeah, I think Rolando fits you better than Aloysius. No? Pero niretain ko yung of the Immaculate Heart of Mary. So yun ang title ko. Pareho kami ni Bishop Labayan of the Immaculate Heart of Mary, ang title namin. Bishop, ano nga po palang motto mo, Episcopal? Christi Subos, we belong to Christ. Yung kay St. Paul, whether we live or we die, we belong to the Lord. Wow. Actually, mahabang istorya dahil yung nuncio ayaw tanggapin yan. Ang gusto niya, sabi niya, dahil ako raw very much involved sa BEC, sabi niya, why not this what motto do you want? Sabi sa akin, ang tawag dito, to build the church, edificare ecclesiam Dei, to build the church of God. Sabi ko, that's too long. Tapos sabi niya, hindi. Sa ribbon, sabi niya ganito, Edificare Ecclesiam Dei. 3 ribbon, gano'n, malaki. Tawa ko ng tawa sa loob ko. Then I stuck it out. No, sabi ko, nag-consult pa ako ng biblical scholar. Can I change, tawag dito, belonging to Christ, in Christ to Domini dapat, we belong to the Lord. Yun ang we belong to the Lord. Sabi ko, para namang masyadong belonging to the Lord. Parang, we are lords. Sa Latin, and parang Domini Sumus, Lords. Sabi ko, can I change the Domini into Christ, Christi Sumus, we belong to Christ? Sure, why not? So I told him. So, Rome will not accept. Pero I stuck it out. Di ka to libong bishop, siya nagdikta ako. So that remained. So tayo kay Kristo sa Tagalog, we belong to Christ. So yung kay St. Paul, whether we live or we die, we belong to the Lord. Sa Romans chapter 4. Yan. Ang ganda, Bishop, ang lalim. Ang lalim kasi ang vocation story mo sobrang solid. Ang lalim. So si Bishop Labayan naman, sa kanya all cardinal, Tagle, Dominus Es, it is the Lord, di ba? Yes. It is Christ, it is the Lord. Si Bishop Labayan, yun din, Dominus Es, it is the Lord. Ako naman, we belong to the Lord. Pero so parang merong community aspect yung community. Yes. Pero yung sense of belonging, lahat naman nag-uumpisa dyan, di ba? Yung pag-build ng church, if you feel belong,
closely to the Lord, intimately with the Lord, the with the flowering of heart. my vocation, siyempre it's always in a community. Yes. It may be personal, but it is always nurtured and influenced and assisted by people around me. Ganon. Yes. Beautiful sense of belonging and then closely knit talaga sa kagurangnan. Kaya lahat ng mga desisyon, lahat dumadaan sa kanyang mahal na puso. Yeah, definitely. Immaculate heart pala. And then Our Lady of Although hindi Salvation. ako immaculate, kaya nagsasusubikap daw maging immaculate. Ang galing. Beautiful. Yes po, sister, ha? Okay. You are both assigned in Kamsur, and the feast of Our Lady of Benefancia is drawing near. Why do you think the devotion to Ina is very deep and enduring? Father, ikaw muna. Connecting to your the closest title of whom Mama Mary is to you, no? And then now you're in Kamsur with Ina, Our Lady of Peñafrancia. Anyway, pag ang pagsalitang ina, no, mother, so mapi-feel talaga natin yung hindi talaga ang unang papasok talaga sa atin sa ating isipan is yung care, no, yung care, yung love ng isang ina. Kaya then isa din sa mga nakaka-attract din dito sa devotion ng mga Bicolano regarding kay Mama Mary, makikita din po natin yung pureness, no? Pureness devotion kasi hindi po nakakapagod ng mga civil activities kundi yung ginagawa ng mga devotion practices ng simbahan is very pure, very parabang genuine, no? Walang halong ibang mga superficial na mga activities which involves na mga competition, no? Kasi ako sa Cebu, we have the devotion to the infant Jesus, the Senior Santo Niño, pero minsan mas nakilala ang sinulog, no? Yung sinulog na competition kaysa magsimba, kaysa mag-participate ng translasyon. Pero dito po sa Bicol, mas napifeel po talaga natin yung more spiritual aspect kaysa religious aspect kaysa may tuturing nating commercial aspect ng celebration ng festivity. So yan po isa sa mga nakapa-attract sa akin, no? Yung devotion ng mga Bicolano kay Mama Mary na tinatawag talaga nila as mother, as ina. Na handang tumulong pag tayo ay nangangailangan, no, handang protektahan tayo kung tayo man po ay nadapa. Kaya nga every time na pag stress na masyado sa mga obligations, sa mga problema sa community, ang una kong tinatakbuhan ang Basilica. Doon na nakaupo, tumitingin sa image ni Mama Mary dahil doon mapifeel mo talaga yung embrace, yung presence at saka yung care at saka loving ng isang nanay. Yeah, pagiging ina. Thank you. Po. Archbishop. Ang tanong mo, sister, is why do you think the devotion to Ina is very deep and enduring? Yes. Well, definitely, she may have had maraming naka-influensya siya o better, she touched the lives of people. Siguro yun lang, pinakasimple. I'm sure somewhere, hindi natin alam ang istorya, pero definitely, she touched the lives of people. No, parang bilang ina. Eh, yun naman ang trabaho ng nanay, di ba? Yes. To touch the heart of each one. Kaya makikita natin to sa two levels eh. Yung parang kinukup-kup ng Blessed Mother, yung inner self ng tao. No? Siguro nadamay ng mga tao na meron sa kanilang kalooban, nagbabago. At konkreto may nangyayari, nakikita nila yun. Siguro yung mga biyayang tinatanggap nila. Kaya sabi ko nga nung una ko dito, yung ina, baliktarin mo, ano? Ani. Pag lumapit na sa ina, aani ka ng grasya. Aani ka ng yan, sabi ko, kaya ang ina, pag malapit sa iyo at lumapit ka sa kanya, aani ka ng mga bagay na maski hindi mo hinihingi, ipagkakalob sa iyo. Kaya, yun siguro nararanasan ng maraming tao. Sana malaman natin ang mga istorya ng maraming mga tao, no? Actually, may libro diyan may libro tayo sa Cáceres eh. Yung mga influensya ng Blessed Mother
So, yun lang sa akin. Kaya malalim ang debosyon dahil nadama nila na ang mahal na birhen ay tunay na ina at nadama nila dahil umani sila ng maraming grasya sa pamamagitan ng kanilang ina, ang mahal na birhen ng Peña Francia. Amen. Yeah, that's my favorite title talaga of Mama Mary is ina, pagiging ina, the motherhood. Remember sister, si Saint Teresa, sabi na, Mary is more mother than queen. Yes. Saint Amen. Teresa of Jesus, yan ang sinabi niya. So Mary is more mother than queen. Totoo yun. Yeah. That's why we started our question by recalling who your mother is. Kasi talaga, the motherhood of Mary par excellence, grabe. Amen. So, para sa inyo, I don't know if you wanna answer pa this man or you have already answered, what do you believe is a primary mission of the Blessed Mother in our lives? Kasi minsan, siya yung pinaka-favorite na inaatake ng ibang religion, no? Na parang, why not go straight to God? Parang ganon. So, ano yung pinaka-primary mission ng mahal na ina sa buhay natin? Well, ang primary mission ng mahal na iba, walang iba kundi to lead us to his son, to her son, Jesus, no? Yes. And then Jesus is the way to the Father. So, yun lang ang kanyang layunin, walang iba kundi ituro ang kanyang anak na si Jesus. Hindi ituro sa ibang mga bagay, hindi yung pinakamalapit at biyaya ng Diyos sa atin si Jesus. Ang sinasabi na ito ang regalo ng Diyos sa atin. Lumapit tayo sa Kanya, dahil sa pamamagitan niya, madadama natin ang pag-ibig, ang dakilang regalo ng Diyos ng Kanyang pag-ibig sa atin. Yun. Kaya for Mary, yun ang ano ko. Yun ang always ang iniisip ko parati yun. Yeah. Sabi nga nila, ang kumpletong image daw ng mahal na birhen, dapat kasama si Jesus. Yes. Amen. Yes. Tama. Sa akin naman po, just following the spirituality of Saint Maximilian, sabi ni Saint Maximilian na ginamit ng Diyos si Mama Mary in order that si Jesus mapalapit sa atin. Amen. So, gagamitin naman din si Mama Mary para tayo ay mapalapit kay Jesus at mapalapit kay Jesus para mapalapit balik sa Diyos. Amen. Okay. So, ang bilis ng oras. Pero bago tayo magtatapos, what message would you like to leave for all devotees of Mama Mary and regardless of the title or devotion that is closest to their hearts? Ang siguro masa sa Jesus Christ, ang mahal na birhen, matututo tayong una-una para maging malalim ang relasyon natin sa Panginoon, matuto tayong manahimik sa kalooban natin, inner silence, no? Matuto tayong manahimik, matuto tayong manalangin, at matuto tayong tumingin sa ating kapaligiran, lalo na tignan natin ang mga mahihirap, dahil sa mahihirap, nandun ang presensya ng ating Panginoong Jesucristo. Ang Blessed Mother ang nagtuturo sa atin yan. Silence, prayer, and inclining ourselves to help the poor. Amen. Thank you. So sa akin naman, ang message na ma-share ko po sa mga Bicolano, since nalalapit na po ang kapistahan ng Peña Francia, ginagawa na po yung pagsungko, at ito po yung palagi kong inuulit-ulit sa mga tao na kita yung mga Pilipino is already known as Amante Pueblo de Maria, no? Na mga tao na nagmamahal kay Maria, pero sana yung title na yan hindi lang sa pangalan, kundi may papakita natin sa gawa sa pamamagitan ng pag-i-imitate natin sa mga hiyas na makikita ni Mama Mary, at lalong-lalo na po yung tinatawag nating faith, no, during the Annunciation, na naniniwala siya sa kalooban ng Diyos, at dahil sa pananampalataya niya na-receive din niya yung grasya na walang iba kundi ang pagiging ina ni Jesus, ang pinakalaking grasya na walang iba kundi si Jesus mismo. Pero itong grasya niya ay hindi niya po kinikim sa kanyang sarili, kundi ibinahagi din niya po sa iba. Kaya nga after sa Annunciation, follow ang visitation, kasi gusto ni Maria na yung grasya na kanyang natanggap, hindi lang para sa kanyang sarili, hindi niya kinikimkim sa kanyang sarili, kundi nagmamadali siyang pumunta sa kanyang pinsan para ibahagi ang grasya kanyang natanggap. At yan din po ang dapat nating gawin sa ating buhay bilang mga Kristiyano, no? Tularan natin si Maria sa ating pananampalataya sa Diyos. Then, yung pananampalataya natin sa Panginoon ay hindi lang siya ideas, kundi matranslate into action. At yan po ang pagsiserbisyo sa ating kapwa, lalong-lalo na po yung mga less fortunate, lalong-lalo na yung 4L, the very close sa heart ni Pope Francis, the last, the lost, the least, and the
Least, last, and Lord, most. yes Least. po. Tatlo lang, oo. Last Tatlo and pala, tatlo. Opo. Thank you very much. Okay. Thank you. Thank you. Si Bishop, salamat po. Bishop talaga sa oras na to. Kahit na against Walang the human sister. rights. Joke. Actually, may dala ako Grabe talaga. Kasi binabasa ko, hindi na ako makabasa eh. Sobrang grabe Pero fever. hindi ko kailangan to magnifying glass para makita ang beauty niyo yung tatlo. Talaga si Bishop, grabe. Grabing sense of humor. Grabe. Grabing wisdom din. Thank you very much po. Salamat Thank you po po. sa lahat na sharing natin ngayon. It has been enriching. Salamat sa inyo, sa ating mga bisita ngayon. His Excellency, the Most Reverend Archbishop Emeritus Rolando Tirona, OCD, at Father Conrad Flores, FFI, at ang inyong mga handmaid, Sister Jessie, Sister Net, and Sister Marta. Salamat po at hanggang sa muli. See you next Friday. Thank you. Bye-bye. Thank you very much po. Thank you. Diyos mabalos. Thank you. Trying to be a blessing to others, being there for them, and simply being grateful for everything. After all, Eucharist means thanksgiving, when service becomes an overflow of a grateful. Ngayong darating na Agosto,